Ano yung mga kabakers? Kumusta kayo? Share naman tayo ngayon ng recipe mga kabakers. Recipe ito ng cookies. Tinawag ko to na cookies ala pita. Yan mga kabakers. Yan ang gagawin kong video ngayon. Sana magustuhan nyo. At huwag na nating pahabain pa to. Umpisahan na natin. Kaya samahan nyo ako. Let's go! So ayan mga kabakers, meron tayo 200 grams. So kaluwas yung gamit natin dito sa ating cookies ala pita. Ayan. Kaya ko siya tinawag mga kabakers na ala pita kasi yung lasa nito ay similar doon sa pita. Ayan mga kabakers, nalagay ko na yung 200 grams na asukal. So ayan mga kabakers, meron ako ditong asin. Yan, asin 10 grams, tapos baking soda 20 grams. Pwede na kayo dito gumamit ng amonyako mga kabakers. Kung mayroon kayong amonyako, mas advisable na amonyako yung gamitin nyo. Kasi kami wala kami, hindi ako gumagamit ng amonyako. Ang gamitin ko ay baking soda. Pwede rin naman yung baking soda mga kabakers. Yan na, ilalagay ko lang dito. Nagsama ko lang yung asin pati yung baking soda. Tubig 200 grams. Yan, 200 grams yung tubig natin. Maglagay din tayo ng mantika. Yan, 75 grams. Tapos malagay ako ng yellow na food color. Konti lang. Yan. Malagay din ako ng margarine. Ayan, 75 grams. I-mix ko lang para matunaw yung asukal. Saka yung asin na. Tunaw na yung asukal. Tabi lang muna natin yan. Ito pala yung harina natin. 1 kilo to, first class. Sa mayroon din tayo dry yeast, angel yeast yung gamit ko dito, 10 grams. Mix lang natin dyan sa ating harina. Ito yung pampaalsa natin. Yan, okay na yan. I-mix na natin. Yan, lagay na natin. Tapos siyempre haluin na natin. Basahin na natin ang ating kamay. Mag-add tayo ng tubig konti. So ayos na. Papasada ko lang to. Mga 3 minutes. So yan na, tapos na. Papasada natin. Ngayon magkukuha lang tayo ng cornstarch. Yan, cornstarch. 50 grams yan. Meron din tayo 50 grams na margarine. Yan, i-mix lang natin. Lipat natin sa medyo malalim. Naglagay pala ako dito ng mantika sa kutsara. Ayan. 50 grams na lard. Ayan o. Cornstarch. Tapos 50 grams na margarine. Isang kutsara na mantika. Papahid lang natin dito sa ibabaw. Ayan, ganyan natin. Ayan, okay na yan. Papasada natin ulit. Ayan, papasada natin ulit mga kabakers. Paninipisin lang natin. Ito na nga mga kabakers, tapos na. Ayan. Ganito lang siya kanipis. Hatiin ko lang. Ayan. Tapos, ito tatanggalin ko lang. Papasada natin ulit maya. Ayan. Tapos pupunasan natin ito ng ginawa natin kanina. Tapos gagamit lang ako nito. Ito yung panggamitin natin pang design. Ganyan lang natin dyan. Ayan o. Ayan. Tapos ganun. Ayan na siya. Ganyan siya mga kabakers. Medyo matigas na kanuhin pero okay lang. Ganito naman siya kalalabasan niya. So, continue lang natin. So, ayan mga kabakers. Natapos na tayo. Matagal-tagal tayo natapos. Inabot tayo ng mga siguro 30 minutes bago natapos. Bali, maganda naman yung kanyang design, no? Pero kung gusto nyo gumawa nito mga kabakers, pwede nyo naman i-slice lang siya. Mga square-square lang. Hindi nyo nagayahin yung ganito kasi medyo may katagalan pag ganito. Pero napakaano naman, napakaganda niya. Ayan o, ang kanyang design. So maglalagay lang ako dito yung tira natin kanina. Ayan, ay babaw, babrush ko lang. Ayan, okay na yan. Tapos, bubutasan natin siya ng tinidor. Yan, ito yung tinidor. Butasan lang natin. Continue. So, ayan. Nabutasan na natin. Kung mapansin nyo, para na talaga siyang kita. Yan naman, nabutasan na natin yung kanyang gitna. Para na siyang pita. Kaya tinawag ko siya na Cookies Ala Fita. Yan mga kabakers, ililipat ko lang to sa tray at sasalang na natin to. At magpainit na din tayo ng oven. Yan, ang init ng ang oven natin ay nasa 250. Yan mga kabakers, ilipat ko lang sa tray tapos salang na natin. At yan na nga, isasalang na natin ang ating cookies. Sa taas lang natin siya isasalang. To 50 ang init ng ating oven mga kabakers. Update ko na lang kayo mamaya mga kabakers pag naluto na yung ating cookies. Pasensya na kayo, nag-iba-iba yung ano ng camera natin. May electric fan kasi dito pag ano sa hangin siguro yan. So ayan mga kabakers, after 25 minutes, naluto na yung ating cookies ala fita. Hanguin na natin. So diretso na natin. So yan na nga mga ka-bakers, ayan na siya, palamigin muna natin kasi mainit pa. Yan ang ating cookies ala pita, yan o. Parang pita talaga siya mga ka-bakers, tingnan nyo. Yan, palamigin lang muna natin, tapos lalagyan natin siya ng pampalasa mamaya pag malamig na. Update ko na lang kayo pag mga malamig na, kahit mga saglit lang, mga 10 minutes, update ko na lang kayo. So ayan mga ka-bakers, after 10 minutes, ayan, malamig na yung ating cookies ala pita. Lalagyan na natin siya ng ating pampalasa. Ayan, mayroon ako ditong iodized salt. Ayan, iodized salt tong ginamit ko. Saka mayroon din tayo ditong mantika. Ayan mga ka-bakers, ang unang gagawin ko ay ibubuhos ko muna yung iodized salt ko, ibubuhos ko muna sa atin cookies. Yan mga ka-bakers, sasamahan nyo ako, gagawin na natin. So akala nyo kagabi binos. Yan, nandito yun sa gitna, linagay ko lang. Ngayon maglalagay lang tayo dito ng konti. Yan, maglalagay muna tayo ng mantika. Lagyan lang natin ng mantika. Yan. Tapos maglalagay lang tayo ng konting asin. Hindi naman pwede itong marami kasi maalat to. So, yung mapansin nyo yung ayan mga ka-bakers, ayan, tatakipan lang natin ganon. Baliktarin lang natin ganyan. Mapansin nyo na ano na, kadurog-durog. Ayan o. Ginaganyan ko siya para mamix yung asin at yung mantika. Pwede rin ganito rin. Yan mga ka-bakers, papakita ko sa inyo kung gaano siya kalutong. Yan siya kalutong mga ka-bakers, oh. Yan, ganong kalutong yung ating cookies ala pita. Gulat kayo mga ka-baker, no? Kala nyo, ubusin ko yung aking iodized salt. Ayan, tikman na natin. Mayroon dito maliit. Ayan, no? Luha na natin. Mayroon na itong timplang asin. Ayan, okay. May kunting alat sa mga ka-baker. Kung mahilig kayo kumain ng pita, yung maramdaman nyo yung alat doon sa pita, ganito din siya mga ka-bakers. Parang pita na siya, kaya nga lang makapal lang doon siya. Sarap. Tapos pag i-packing lang to, matagal to masira mga ka-bakers. So Sobrang lutong mga ka-bakers, promise. Yan mga ka-bakers, ito ang finished product ng ating pita, ng ating cookies ala pita. Kaya kung nagustuhan nyo itong video ko na ito mga bakers, like nyo na, subscribe, and click the notification bell para updated pa kayo sa mga video natin na gagawin. Ayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Lahat ng mga viewers ko, lalo na sa ibang bansa, ingat kayo palagi dyan. And God bless you all. And hanggang dito na lang. And bye-bye. Love you all.